Mika. Musta naman kami ka? Okay na po eh. Dugay na magawa ka magkita ko. Kabite, kumusta naman ka? Nakamusta naman ka? Okay ra gihapon ko. Ay, biting. Hindot na yung bus mo. Tayo lang yung isa lang yun. Karon ko gyud ka suway gyud diri sa kulang gid kanindot sa biyo gyud. Ato kulahan. Diligid ni mo ika kuan ba? Ika pamakat na bindot gid siya tinuod. Hi girls. Hindi ko magkikilala ninyo. Okay ra? Kabite, kinila ni mo Ika ka rin. Kanang kinsa ni pangalan mo miss? Okay. Ako ni si Renz. Kini mo. Sige, may pangalan mo niya. Sige, tingana. Ay, of course, hindi ka rin. Ayaw mo sa ako na si Nick. Ika, wow! Ang sarap naman! Hindi na siya na siya sige pili. Nga kita pilay. Okay ra? Wamaan ka uyap. Papuyap ko eh. Okay uyap. Uyap ka. Ay! Grasya na ni. Tagadiin baka na yung mga bayhana pag siksiman. Halak ka. Wow! Bakit dito? Ha? Wow, pangamimis. Wow, wow ka. Wow. Naman dahil namusod nga. Nagtumak kong ako ra. Dapat tao diyo eh. Tumugog ko rin ni Idiri. Di mo sa mga diyo? Zaman, namuso. Ikaw, nasa masag ka diya. Namusog! Paparihan na ita! Wow. Uy, very wrong. Ano? Sisuta pa si Rita. Rains. Nade ko yung sama. Kaya tang-tang. Ako na tantangon? Oh no. Hala! Pero Piska! Ano mo na niya matay? Ha? Tabaw. Sa mo ha? Kaya bulakaw sa ko. Pero imuta sa ko sa akon. Piskat! Hindi lang. Ay, namuso! Ay, namuso man mo diha! Bruh. Naman!